umuwi si mama ngayon for 3 weeks and 1 week yung quarantine niya. And ngayon ko lang kayo ma-update kasi ngayon ko lang naisipan mag-vlog. And marami na kami nagawa. Nakapunta na kami kay tatay kasi umuwi talaga siya kasi emergency yung lolo ko na ospital. Ngayon naisipan ko mag-vlog kasi pupunta kami ng SM. Bibili ata si mamang furniture pero dapat IKEA kami pupunta kaso naisip namin mahirap i-uwi yung mabibili. Kaya, ayan, sa SM San Lazaro na lang kami. And ngayon, hinihintay ko si Carlo kasi aangkas ako kay Carlo sa motor. Sama natin. Ikaw? Ang kahoy. Pakita mo yung plants natin. Hi, banda. Ayo. Naayo. Pasok mo nga. Iya, bungo. Tomorrow. Max! Hey guys. Ayaw masumaw. Saan mo ma-expose? Siguro sa yung plant niya. Plant mo. Tomorrow. Ano ba yung boses? Lang yan, tanggal. Walang shipping, son. Meron. Tomorrow. Patay mo yung radyo sa taas. Wala ay, nagtatalon doon, naglalaro. Pagkaraan ng
tomorrow, Birthday panda. Dami niyang handa na, be. tomorrow, Hi! Hi guys! Hi guys! tomorrow, Ayaw niya ang video, sorry. Ayaw mo malaki? Hey, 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 hey. Power Rangers. First batch. tomorrow,